Kumusta po kayo mga ginigiliw kong taga-subaybay? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati, ay angad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanggal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at karamdaman. Ang kwentong tampok po natin sa pagkakataong ito ay minsan pang ibinahagi ng isa nating masugid na taga-subaybay. Halina at atin pong tunghayan ang kanyang totoong kwento ng kababalaghan. Kumusta po kayo, Sir PB, at sa lahat po ng inyong tagapakinig? Ako po ay isa sa marami niyong silent listener at tawagin niyo na lang ako sa pangalang Rogelio. Ang kwento po na aking ibabahagi ay karanasan po ng Lolo Pablo ko na isa pong kilalang manggagamot sa lugar namin sa probinsya. Ayon po sa kanya, noong siya ay may 9 na taong gulang, bigla na lamang siyang nagkasakit na ipinagtirik na di umano siya ng kandila ng kanyang mga magulang at kapatid sa pag-aakalang siya ay patay na. Dahil nangitim na ang buo niyang katawan at hindi na humihinga. Ngunit pagsapit ng hating gabi ay bigla na lamang siyang nagising at humingi ng tubig pagkat uhaw na uhaw ang kanyang pakiramdam. Matapos ang pangyayaring iyon ay hindi na naging normal pa ang kanyang pamumuhay bilang isang bata. Lagi na siyang nakaririnig ng mga tinig. Hanggang isang araw nga ay may narinig siyang tinatawag ang kanyang pangalan. Pilit niya itong hinahanap ngunit hindi niya makita. Inaanyayahan siya nito kaya kanyang sinundan ang boses na iyon kung saan nagmumula. Hanggang sa piti niya ang masukal na kagubatan. Doon ay dumami pa ang mga tinig na nagsasalita na ang natatandaan niyang binabanggit ng mga ito nang paulit-ulit ay ang kanyang pangalan at ang katagang tanggapin mo. Habang tumatagal ay lumalakas ang mga boses na iyon kaya napilitan siyang magtakip ng kanyang tenga hanggang sa di na niya natandaan pa ang mga sumunod na pangyayari pagkat siya ay nawalan na ng ulirat. Nang magkamalay ay nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan. Naging matalas ang kanyang mga sentido tulad ng pandama, pandinig at paningin. Kanya ring napansin na tila napakagaan ng kanyang pakiramdam. Pagbalik niya sa kanilang tahanan ay naabutan niyang nag-aalala ang kanyang ina at mga kapatid. Ang kanyang ama naman ay wala pagkat hinanap siya nito. Kinagabihan ay di makatulog ang batang si Pablo pagkat samot-sari ang kanyang naririnig at nakikitang bisyon sa kanyang isipan. Nang bigla na lamang siyang napasigaw ng malakas, dahilan para magising ang kanyang mga magulang at kapatid, na agad siyang pinuntahan ng mga ito. Nagtanong ang kanyang ina kung bakit siya sumigaw ng malakas. Sinabi niyang nakakita siya ng aswang. Nang marinig iyon ng kanyang ama, ay mabilis itong lumabas, nahawak ang itak sa isang kamay at asin naman sa kabila. Naririnig nilang sumisigaw sa labas ng bahay ang kanilang ama, na pilit pinalalabas ang aswang. Ilang sandali pa ay pumasok na ito sa kanilang bahay at sinabing wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Na ang nakita pala ni Pablo sa kanyang isipan ay malayo pala iyon sa kanila. Sinabi nitong naroon di umano ang aswang sa isang malaking puno na nakatingin sa isang bahay. Dahil sa mga tinura ni Pablo
ay lubhang nag-alala ang kanyang mga mahal sa buhay at napabulalas ang kanyang ina ng mga katagang ano na ba ang nangyayari sa iyo, anak. Sabay niyakap siya nito ng mahigpit. Kinabukasan ay pumasok na muli si Pablo sa kanilang paaralan. Kasabay niya ang kanyang mga nakakatandang kapatid. Apat silang lahat at siya ang bunso. Ang kuya nilang si Cardo na siyang pinakapanganay nila ay nasa mataas na paaralan na. Ang sumunod naman dito ay babae na nasa ika-anim na baitang. At ang pangatlo na isa ring babae ay nasa ika-apat naman na baitang. Si Pablo naman ay nasa ikatlong baitang na. Noong hapon ay matyaga nilang hinintay ang kanilang kuya. Magkalapit lamang ang paaralan na kanilang pinapasukan. Nang dumating ito ay nabigla sila sapagkat iniinda nito ang pananakit ng kanyang tiyan na namumutla na ito. Kaya mabilis nila itong inalalayan na nagsabi pa ito na nangihina raw siya at nananakit pati ang kanyang mga kasukasuan. Kaya naisip ni Pablo na sumaglit sa bahay ng kanilang kaanak na malapit sa paaralan. Pagdating niya sa bahay ng kanilang kaanak, sinabi niya sa kanilang tiyo abe na kung maaari bang mahiram ang isa nitong kalabaw pagkat malayo pa ang sa kanila at kailangan ng kanilang kuya na nangihina na dahil sa hindi pa nilang malamang sakit. Pumayag naman ito, kaya kanilang pinasakay ang kanilang kuya doon. Pagdating sa bahay ay agad nila itong inasikaso. Hindi mapakali ang kanilang ina. Ang kanilang ama naman ay kumuha ng sambong. Matapos lapatan ng mga pangunang lunas ang kanilang kuya, ay tila walang naging pagbabago. Napansin ni Pablo ang pag-aalala sa kanilang mga magulang. Nakaramdam siya ng matinding awa sa kanyang kuya. Hinawakan niya ito sa kamay. Napapikit siya upang umusal ng maikling panalangin. Nang biglang may nakita siya sa kanyang isipan, kitang-kita niya ng malinaw sa kanyang balintataw ang tila isang tagpo na naroon ang kanyang kuya at inabutan ito ng kapirasong tinapay ng isa nitong kamag-aral. At malinaw sa kanyang pangitain ang tila pulbos na nakapaloob sa tinapay. Ngunit di niya mawari kung anong uri ng bagay iyon. Nang mawala ang kanyang pangitain ay napadilat na rin siya. Na nakita naman niyang naroon ang kanyang mga magulang at iba pang mga kapatid na nakapaikot sa kanya. Na kanina pa pala siya ng mga ito pinagmamasdan. Mabilis niyang tinungo ang kanilang kusina. Nagpadinga siya ng apoy at isinalang ang kawali. Dinampot niya ang asukal na pula at inilagay niya iyon sa kawali. Kanya iyong sinangag. Nang malusaw ng lahat iyon ay kanya iyong inusala ng dasal na kusang namumutawi sa kanyang mga labi. At pinakain niya iyon sa kanyang kuya. Ilang ulit pa niyang ginawa iyon nang bigla na lamang itong nagsuka at inilabas na lahat ang mga kinain na halos hindi iyon nalusaw. Hindi pala ito natutunawan. Patuloy itong nagsuka hanggang sa madilaw-dilaw na likido na lamang ang lumalabas dito. Nagtataka naman at lubhang nag-aalala ang kanilang mga magulang. Di nila alam kung ano ang ginagawa ni Pablo at palaisipan din sa kanila kung paano niya natutunan ang gayon. Ilang sandali pa ay nakita nila na unti-unti nang nawawala ang pamumutla ni Cardo. Nang kanila itong tanungin ay bumuti-buti na raw ang pakiramdam nito. Tuwang-tuwa naman ang kanilang mga magulang sa ipinamalas na iyon ni Pablo. Maging ang kanyang mga kapatid ay niyakap siya sa tuwa na nagtatanong kung saan niya natutunan ang paraan na iyon. Ngunit di rin alam ni Pablo kung paano sila sasagutin. Sinabi na lang nito na kusang pumapasok sa kanyang isipan ang lahat ng mga bagay na iyon. Nang sumapit ang araw ng Sabado dahil sa walang pasok ay napagpasyahan nila magkakapatid na manghuli ng ulang
o hipon sa Tagalog, sa batis na malapit sa kanila. Tinunto nila ang mahabang batis nang nakakita sila ng isang malaking puno na ang mga ugat nito ay nakalublob sa tubig. Ay agad nilang naisip na marahil ay marami ang naninirahan sa ilalim noon. Kaya kanilang hinarangan ang magkabilang panig ng batis at kanila iyong aalisan ng tubig. Habang abala sila sa paglilimas ng tubig, ay bigla na lamang nakarinig na naman si Pablo ng isang tinig. Kanya iyong sinundan. Hindi siya napansin ng mga kapatid na umalis pagkat abala ang mga ito. Na inakala lamang nila na maghahanap si Pablo ng karagdagang bao para ipanglimas sa tubig. Habang patuloy na naglalakad si Pablo, ay iba't ibang puno ang kanyang nilalapitan. Gamit ang kanyang itak, ay kumukuha siya ng kapirasong ugat ng mga ito. Di niya matandaan kung anong uri ng mga puno iyon, at hindi na rin niya mabilang kung ilan ang mga iyon, pagkat tila wala siya sa kanyang sariling katinuan, na may kung anong ibang pwersa ang lumulukob sa kanya. Ang pinakahuli ay may inakyat siyang isang mataas na puno na nang sapitin niya ang itutok noon ay may nakita siyang pugad. May ilang mga inakay pa na naroon. Kumuha siya ng balahibo ng ina ng mga ito. Matapos iyon ay bumalik na siya sa kanyang mga kapatid ngunit wala na ang mga ito roon. Hinawakan niya ang mga bato sa paligid maging ang puno. At nakita niyang malinaw sa kanyang isipan kung saang direksyon ang tungo ng mga ito. Ilang lakad takbo pa ang kanyang ginawa at nasa likuran na siya ng kanyang mga kapatid. Tinanong siya nila kung saan siya nagpunta. Ipinakita lamang niya ang kanyang mga kinuha sa kanila. Pagdating sa kanilang bahay, habang abala ang kanyang mga kapatid na inihahanda ang kanilang mga nahuli, si Pablo naman ay abala din na tinatadtad ng pino ang mga ugat at inilagay iyon sa isang bote, maging ang balahibo ng ipon. Sa mura niyang edad ay marunong na rin siyang maglana. Ito ay ang paraan sa paggawa ng langis na talaga namang namangha sa kanya ang mga magulang at kapatid. Matapos makakuha ng langis mula sa nyog, ay kanya rin iyong inilagay sa bote. Kinagabihan, nang matutulog na sila, ay muling nakakita si Pablo ng aswang sa kanyang balintataw. Ngunit, di siya sumigaw ng pagkakataon na iyon, pagkat unti-unti na siyang nasasanay. Kahit pa nga nung oras na iyon, ay malapit iyon sa kanila, at ang kanilang bahay talaga ang puntirya nito. Napansin niyang agad na kumulo ang langis sa bote na kanyang ginawa. At nakita niya sa kanyang isipan na dumapo ang aswang sa isang puno na katabi lamang ng kanilang bahay. Bumangon siya at kumuha ng ilang piraso ng walis tingting. Nanapansin pala siya ng kanyang mga magulang habang ang kanyang mga kapatid naman ay tulog na tulog at naghihilik pa. Di siya tinanong ng kanyang mga magulang sa halip ay sinundan siya ng mga ito. Lumabas si Pablo ng kanilang bahay at narinig ng kanyang mga magulang na may iniusal pa ito at mabilis na tumakbong palapit sa may puno. Kanyang iwinasiwas ang walis tingting sa direksyon ng aswang. Gulat na gulat naman ang kanyang mga magulang sa kanilang nakita habang nakamasid sila sa may pintuan ng bahay. Na hindi naman tumatamang talaga ang mga tingting ngunit panay ang sigaw ng aswang na lubha itong nasasaktan. Na umaangil pa ito at atakmang lalaban, nagalit na galit at gustong sugurin si Pablo. Ngunit di nito makaya ang sakit na nararamdaman na tila may kung anong puwersa na tumatama dito. Gayong hindi man lang dumadampi ang walis sa kanya. Nakalaunan nga ay lumipad na itong palayo at tumakas. At dahil po sa may kahabaan ang ating kwento, ay pansamantala po muna nating dito tatapusin. Ipagpaumanhin niyo po sapagkat medyo mahina na naman ang koneksyon dito sa amin. Muli, sana po
ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong po ng kwentong ito dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. At bago po tayo tuluyang magwakas ay nais ko pong pasalamatan ang lahat po na patuloy na sumusubaybay at walang sawang tumatangkilik sa atin pong mga kwento. Gayon din ang atin pong mga silent listeners, lalong-lalo na ang mga kababayan po nating OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.